Alright, good morning everyone. At tayo po ay mag-update pong muli dito sa Malabon Fish Market sa kahabaan po ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So nandito tayo sa pwestuhan ni Boss Maeng, aka Boy Bangus, at Putik nandito rin, at si Boy Tilapia, no? So update natin yung mga presyohan ng latag ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market ng kanyang kada piraso ng bentahan, no? So lapitan natin at mag-update na tayo sa kanilang mga presyohan. So nandito tayo kay Irabon, si Maeng, at ang mga presyo. So shout out sa iyo, Tony Vlog. Good morning sa iyo. Nandito natin sa area teritoryo ni Boy Bangus. Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Aka Boy Bangus. So nagkasabay kami dito ni Tony Vlogs, no. So mga presyo po ng kada piraso ng mga latagan, no. Ito po 130. Meron din po tayong 120 kada piraso ng mga bangus. Meron din tayo dito 180 sa mga pusit kalawang. At meron din po tayo 160 na mga laking bangus. Boy Bangus sa Malabon Fish Market. So, presyohan ng mga hipon, ang ganda ng hipon nila, oh. Bagsak presyo yung hipon, no. 250 ang mga per kiluhan na ating ina-update. So, busy si Boy Bangus. Oy, Boss Lando, ang galing ng ganda ng buhay ko. Oo, bagong ano yun eh. Nagbago, tsaka nga si Boss May, nakagulat ako, may isda ng dali. Hindi ko alam kung anong klaseng isda yun. Hindi ko talaga alam kung anong isda yun. Imelda ba yun? Ang gano'n na ng Imelda na yun? Yan po yung 250, no? 250 lang yan, Sir Lando. Oo, mura-mura yung hipon ngayon. Bumagsak presyo. Bumagsak. Ha? Ang dami. Ang dami. Uy, sobra. Pero, pwede ba yung ano, pang buhit lang yung mo? Dalawang, ano na sir? Apat na buhit lang sir. So shoutout sa'yo, pre. Natinda? Ba't dito ka? May kukunin lang. Alright, so dito tayo sa pwestuhan ni Boy Putik. Ito po yung presyo ng 330 na mga hipon. At may mga yellow pinto na rin. Oo. So shoutout sa'yo, Boy Putik. Magandang umaga sa'yo. Magkano presyo ngayon ng ano? Pompano? 380 pa rin. 380. Mataas na ngayon yung pompano, no? Tayo taga-saka tayo. Taga-saka. So shoutout po sa mga taga-Caloocan. Shoutout sa taga-Caloocan. Ayun. Shoutout. At bumili si tatay ng bangus dito sa pwestuhan ni Boy Putik. Ano ito tayo? Ilan mo? Ayan po, no? 100 pesos. Ay, sa putol. 90 pesos. At meron siyang 120. At meron din po 110. Yan po yung mga presyo po dito ng mga bangus ni Boy Putik, no? Sa natagan sa Malabon Fish Market. Alright, so dito tayo kay Boy Tilapia. 100 pesos. So shoutout sa iyo, Boy Tilapia. At sa mga customer mo, shoutout. Shoutout si Mami, na lagi namimili dito. Ayun. Talagang customer mo na si Mami. Shoutout sa iyo, Mami. At taga saan si Mami? Mami, taga-saan ka daw, Mami? Mahihayin si Mami. Mahihayin si Mami. So shoutout kay Mami. Lagi namimili yan dito sa atin. Ate po. Ayan po, pagkalitan ka pa nga yan, sabi sa iyo eh. So shoutout sa iyo, Boy Tilapia, at may customer ka. Alright, so lipat na tayo. So dito tayo sa pwestuhan ng Manila Moy Moy, The Tandem. So 150 mga pusit kalawang. Oy, Boss Lando. So shoutout si Moy Moy. Tapos ano to, tumpok? Oh, tumpok, Boss Lando. Dami. Magkano? 100? 100. 100, dami po si kalawang. Oh. Makapag-adobo ka na. Tapos 150 po yung per kilo. Sarap inihaw.
Palaman, baslan. Oo, lagyan ng giniling. Yung iba naman, calamares. Oo. Yan po ay 100 pesos tilapia Batangas dito, no? Sa latagan nila. Salamat, Dodi. Shout out mong muli. Thank you, Shout out. Thank you. Alright, sa mga gulay na tayo, ito po yung mga presyo, no? At may mga balot din dito na 50 pesos, 20 pesos sa mga gulay. Ito naman po yung mga nakatali. May mga 10 pesos din po. So dito sitaw natin 30 pesos tali. Ang ating mga talong ay 70 pesos per kilo. At manok naman ni Dayan, ganito ang presyohan. Backbone po natin ay 100 pesos. Pakpak natin ay 130. So sa mga prutas na presyohan ay may mga tag price na po no na inyo makikita sa kanilang mga latag dito sa Malabon Fish Market. At yan po yung mga presyo, no? Presyo ng mga prutas natin sa Malabon. Avocado ay 120 ang mga per kilo. Saging natin ay 70 pesos. Dito po yan, 70 pesos. Yan po yung mga per kilo no, ng ating mga saging na inyong mabibili na matatamis dito kay Kuya. Alright, so dito mga rapid fish, no? Alimasag, alimango. So mga latagan natin na ating ina-update, no? Dalagang bukid. Tapos mga latag dito ni ate, no? Mga isdang lapad. Meron din siya mga latag dito na mga yellowfin tuna. Sarap yan lapad sa paksiw o kaya ipangat. Napakasarap niyan. So tinutuloy-tuloy pa rin natin yung ating update dito sa Malabon Fish Market. Ito yung mga tuna. Tapos bisugo. Sapsap. So yan po yung mga fresh na inyo po mabibili dito sa pwesto ni Vito, no, sa Malabon Fish Market. Ganda ng sapsap natin, malalaki, bisugo at mga yellowfin tuna, no? At dito yung mga tahong natin. So kada tabo pa rin natin dito ay 100 pesos. Ganyang katataba po yung mga tahong na bentahan po. At talaba rin po, ganito rin katataba. Ayan. Yun yung ating mga seashell na ina-update at meron din po dito na kohol. Daming kohol, no? Tapos mga hipon. Hipon natin. Magkano per kilo? 250. So 250 po ang mga per kilo po dito ng hipon. At mga tumpukan din po ng galunggong sa 100 pesos, 50 pesos. So napakamura, no, ng mga hipon po natin dito na ating ina-update. Biglang bumagsak ang presyo sa kanilang mga latag. So ganyan ang ating mga presyohan dito sa Malabon. At dito hipon din, no? Shoutout mga idol. Shoutout po, good morning. Morning idol. Good morning po. So dito mga latag naman ni Kuya Ricky nating i-update. So maraming mga dumagsanga yung mga isda, no? At mga pusit kalawang dito sa Malabon. So presyon ay 160. Biglang bumaba, no, mga presyon ng kanilang latag. Meron tayong mga balsa galunggong 120 per kilo. Meron din tayong mga yellowfin tuna. Ito yung mga latag ni Kuya Ricky, no? At barakuda. At meron din po tayong gulyasan. Mga latag ni Kuya Ricky dito sa kanyang pwesto. At busy si Kuya Ricky sa pagkain. Ang laki naman ng Sprite mo. So shoutout Kuya Ricky, good morning. Kumakain si Kuya Ricky. So kada piraso, no, ng kanyang mga latag po dito. Ayan mga kada piraso ng mga bangus. At mga bangus pandaing tilapia na kanyang latag. Magkano Kuya Ricky dito? 130 sa mga pandaing. Pandaing 160 160. dito po. 160 na, bumaba yung mga presyo, no? Yan po yung mga per kilo ng mga malaking bangus at pandaing ni Kuya Ricky. Sa mga pink salmon, 180. So yan po yung ating update sa kanyang latagan dito, no?
At napakaraming latag ngayon ni Kuya Ricky rito sa kanyang pwesto. Kuya Ricky, salamat po muli. Enjoy sa pagkain. Ate Rhea, salamat po. Thank you, thank you. Yan po yung mga in-update natin dito sa kanyang pwesto sa Malabon Fish Market. Alright, dito naman tayo, no? So, mga hipon, pare-parehas yung mga presyohan, 250. At meron din po 300 pesos malalaking hipon. Ganyan kamura yung mga hipon natin na malaki ang ibinagsak. So, dito 180 sa mga pusit. So, napakamura ng hipon, no? 250 per kilo. Yan ang magagandang hipon natin sa Malabon. 250. Dagsan-dagsa ang mga seafoods natin, no? So, 100 pesos dito yung mga tilapiyang Batangas. Ganyan po yung mga per kilo. At dito, 200 pesos naman po sa mga pusit. Magkano tulingan? 130 lang. 130 ang mga tulingan natin. Tapos tumpukan 100 pesos. Galunggong. Ito sandaan lahat. Ang dami oh, 100 pesos. Lahatan na. Thank you. So yan po yung mga in-update natin sa kanyang pwesto rito, no? Dami oh, lahatan 100 pesos. At dito yung mga pusit natin meron po 250. May 200 pesos. Grabe yung bagsak presyo ng mga seafood sa Malabon Fish Market. Ang ating mga balsa naman po dito ay 150 ang per kilo. Tapos 180. 80 pesos. 80 pesos po yung mga banak natin, no? 150 sa mga gigi. At presyo ng kada piraso ng bangos may 140, 150. At presyo ng mga pusit naman na latag dito ay ito po yung presyo. 160 po sa presyo, no? Ng pusit. Ayun yung mabibili. Tilapiyang Batangas ay 100 pesos per kilo. So grabe yung mga presyo, no, ng mga latag ngayon dito sa Malabon. Sobrang mura at talaga nga naman ay binagsak ang presyo ng hipon. 250 ang mga per kilo. So ito naman yung mga presyo natin Sandra ng mga kanyang latag na tilapiyang Batangas, no? Sa Malabon Fish Market. So grabe yung mga presyon talaga, no? Napakamura. Tumpukan po, oh. Ayan, mga tumpukan 100 pesos. Daing banak. Press na press po, no? Masarap yan sa paksiw. O kaya idaing nyo. Napakasarap po niyan. Mga isdang banak. At meron din mga tumpukan po dito ng isdang bilong-bilong. O chabeta, 100 pesos tumpok. Ito po ay 80 pesos tumpukan. Alright. Shoutout sa'yo, bong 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 bong. Ayan, ang mga latagan po dito at 200 pesos kilo ng mga pusit. Apat na piraso. 100. 240. So ayan po, no, nakikita nyo po sa ating pag-iikot dito sa Malabon Fish Market yung mga nadadaanan natin mga latagan nila dito ay sobrang mura po ng mga bentahan po nila. Talaga nga naman ng mga presyo na ating ina-update ay sobrang mura sa latagan at ng inyong mabibili. Yan po yung tumpukan 100 pesos po, no? Tumpukan at 150 sa mga pusit. So grabe yung mga nakita natin dito mga latagan at napakamura nga naman ng mga presyo. So dito 120 per kilo ng bangus. Meron po doon ay 160 ang isang piraso.
Dito po yan sa pwestuhan ni Avatar, ang The Legend of Fish. So shout out sa'yo, Avatar. Wala ba dyan si Tiyo? Ayan, pakalat-kalat. Pakalat-kalat na naman si Tiyo. Busy. Ganyan po yung per kilo, 150. Ano po sa taas na? Ano po si? Mga tumpukan sa lay ginto. Bagsat na maliliit na 140 po ang per kilo. Dito tayo kay Boss Alex, 130 per kilo ng kanya mga galunggong, no? Shout out sa'yo, Boss Alex. At wala pa siya mga bentahan ng tumpok. Boss, dito tumpok. Boss. Ayun, no, tumpok dito sa kabilang side niya. Kaya na tinatarya pa, inaayos pa. Kaya wala pa tayong may update. Oo. Salamat sa'yo, Boss Alex. Thank you. Salamat. Dito yung mga 240, no? 280 to 40 sa mga hipon. At 80 pesos sa mga bisugo. 120 sa latagan dito ng mga pusit kalawang. Meron din po 70 pesos ang kilo. So napakamura ng bentahan po nila. Dumagsa ang mga latagan, no? At dito kay Boss Gerald naman, ang presyohan ng kanyang latag ay 130. Pusit kalawang. Dito, Boss Gerald, magkano? 150 lang. 150, no? Daming mga pusit, hipon ang dumagsa sa latagan dito sa Malabon Fish Market. Swabe-swabe. At halos lahat po ay bagsak presyo ang latagan po rito. Dumami na ang mga dating ng mga kalakal nila rito sa Malabon, no? So mga tumpukan. Yan, dahil pusit kalawang, no? Yan, mga tumpukan ay 100 pesos, no? Ayan. So dito tayo kay 50 pesos mga isdang dilat. Shout out sa iyo, Boss Ed. Good morning. So ito na may mga latag niya, no? Magkano balsa? 130 ang per kilo balsa galunggong. Ito po yung mga bagsat na maliliit, no? Ayan, Boss Ed, salamat. Thank you. Espada, sandalan din. Bigay mo Romel, 50 lang tatay. Bigay mo lang tatay. Isang daan daw yan. Tapos mga tumpukan po dito ay 100 pesos, no? Mga galunggong. So yan yung mga isdang bato na ating ina-update sa kanilang pwesto. So dito mga hitong dagat ay 50 pesos po yung mga tumpok. Hitong dagat naman po yan. Tumpukan 50 pesos, no? Hitong dagat. 50 pesos lamang na bentahan po dito sa ano. So shoutout sa iyo, Tinong. Good morning sa iyo. So shoutout sa iyo. Asa si Boss Onse? Nakaubos na. Ayan ang mga 100 pesos na latagan ng bentahan ng tumpok dito sa Malabon. Magkano alimasag? 500? Akala ko 500. Ito po ay 200 pesos, no, sa mga per kilo ng alimasag natin sa Malabon. Salamat mga Lodi, thank you. So ayan, mga tumpukan na inyo mabibili. May mga parrot fish tayo. 100 ang tupuan niya. Ayan, labahita. Labahita, isang daan na din 100 pesos din po sa mga labahita natin, no? Wala kang buhay, 100 ang din. Okay, thank you. Alright, so yun po yung ating update sa 100 pesos na mga tumpukan na kanilang latag dito sa Malabon Fish Market. At marami pa talaga tayong na-update, no, dahil sa dagsa ang mga isda. Napakarami mapagpipili at mabibili sa kanilang mga latagan. 100 pesos tumpukan. Magkano kilo? 100 pesos, no? Murang-mura dito, 100 pesos sa kilo ng galunggong. 100 pesos. Thank you mga Lodi. Salamat. So yan yung mga latagan nila dito.
ng mga islang bato. Alright, so Tilapiang Batangas naman tayo. Dito tayo sa pwestuhan naman nila. So mga presyohan ay 100 pesos sa mga per kilo. Ganyan po yung mga presyo ng Tilapiang Batangas. At dito rin po ay 100 pesos. Tityo na, magkano naman ang presyo ng bangus ngayon? 180, 160, pare-parehas mga 160. Mura bangus ngayon. Yan po yung mga bangus natin, no? 160 sa per kilo. Thank you. Shout out sa'yo. Mabuhay ka hanggang gusto mo, pare. 100 pesos ang kilo. Pre, sa shoutout ka ba? Tagal mo din si mga shoutout. Namimiss ka na ng ating mga viewers. Manay bakasyon ka na lang daw eh. Wala sa mo, boss na to. Sakto lang. So shoutout. Shoutout mo yung mga kamag-anak mo doon. Sa mga OFW natin dyan. Yun, nagsimula na tayo. Naghahanap buhay sa ibang bansa. Para tumaas yung views natin. Shout out sa inyong lahat. Mabuhay kayo hanggat gusto mo. O, yung kumpare natin si... Lalo na kay paring Leslie Rini Rabino. Shout out sa'yo pare. Mabuhay ka hanggat gusto mo. O, yung kamag-anak ko sa At Romblon. saka kay Ili Muar Bernardo. Ayun, shoutout. Shout out sa'yo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Ayun. So, ganyan talaga yung sana. Yung mga kamag-anak naman sa mga taga-Romblon. Ayos na yun. Ay, okay na sa mga taga-Romblon. Shoutout po sa inyong lahat yan. At lagi po tayong mag-iingat. At nakabalik na. Akala ko uuwi ng walang pamasahe ito. Lalangoy ng dagat. So, salamat tayo, pre. At na-miss ka ng karamihan kasi. Nasaan na raw si mabuhay ka hanggat gusto mo. Ngayon, i-highlight kita. Magkano yung ipang, pre? 240, 300. So, yan po yung malalaking ipon, no? 300, napakamura, malaking ipon na. At 240. Ito po yung pwesto ni Parin Brian Torres sa Malabon. Salamat, pre. So, shoutout sa'yo. Good morning. Thank you. Alright, so ito yung mga latagan naman dito, no? Mga pusit. Shoutout po, bossing. So, ito yung pusit, no? 120 pusit kalawang. Dito magkano kilo? 150. So, napakamura ng mga pusit natin sa Malabon. Ang dami at dumagsa. Grabe mga presyo, no? Bagsak presyo sa kanilang mga latagan dito. Sa kanilang pwestuhan sa Malabon Fish Market. So, shoutout po. Good morning. Shoutout po sa mga taga-Tondo na nandirito sa Malabon Fish Market. Namimili kay Brian Flores ng kanya mga hipon. So, shoutout po sa inyo at mag-iingat po kayo. Alright, so... Shoutout po. Taga saan po? Ayun, dayo. So, shoutout po sa inyo at dumayo po sa Malabon Fish Market, taga San Jose del Monte, Bulacan. Ingat po kayo. Salamat po. Salamat po. Alright, so yun na po. Dito na po natatapos ang ating vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. Talaga nga naman ng mga presyohan na masasabi ko sa inyo ay bagsak presyo sa mga datagan at mga hipon na dumagsa sa murang halaga. At ang mga pusit na bagsak presyo din po sa kanilang mga pwesto. Ayan po, napakarami mga pusit na ating in-update na halos lahat ay bumagsak presyo at palong-palo sa murang halaga. So, ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po tayo mag-update at sa mga taga-suporta natin, no? So, shout out kay Nair TV Vlog, Randy Conan, shout out sa inyong lahat, Tony Vlog, shout out, at nandito ka sa Malabon Fish Market upang makapag-update din para sa ating mga kababayan, no? So, Lisa Laurente, shout out, Bornox TV, shout out, Rudolph Uy, shout out, at sa iba pa mga kakilala ating content creator, no? Shout out sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.